Okay, para sa continuation ng ating discussion, using 7 and 8 equation. So, nahanap natin ang equation na yan na negative 6d minus a plus 6d plus 5b is equal to negative 61 plus 37. So, we have to simplify it. Kung papasinin natin negative 6d and positive 6d, pwede nang cancelayin yan. Negative a plus 5b is equal to 4e. So, let us now type 4e. 4e is equal to what? I think ito is, ilang kaya yan? Negative 61 plus 37? Is it negative 64? Negative 64. So, negative 64. Tama ba ako? Ang value ng 4e is equal to negative 64. So, simplify natin. Kailangan tumama tayo, no? So, we divide both sides by 4. What do you think is the value for e here? Anong value ng e natin? What do you think? If I will divide both sides by 4. Hello? What do you think is the value of e in this situation? Hello mga anak? 26, sir. Ilan? Hindi. 16 po. 16. Negative 16. Yan. Negative 64 divided by 4 is negative 16. So nagkataon lang anak no na nahanap natin kaagad ang value ng e in this situation. Kasi nag-zero yung value ng may variable na d yung negative 60 plus 6d. But usually hindi nagsisiro yan. No? Nagkataon lang sa halimbawa natin nag-zero kaagad. Nahanap na natin kaagad ang value ng e. Actually, magkakaroon pa tayo ng 2 equations and 2 unknowns dyan So dito pa lang sa ating equation na sumunod, nahanap na natin ang value ng e. At yan ang ating tatawagin na equation 10. Yan, equation 10 yan. So ano yung susunod ba ngayon? Using 9 and 10. Yung equation 9 and 10 naman natin ang ating i-equate. Yan. So happen, ito yung equation 9 natin. Yan. Diba? Ito yung equation 9 natin. Copy? And so happen na ang value ng e daw is negative 16. So ang e dito sa ating equation 9, papalitan ko lang ng negative 16. So substitution process tayo. Yan. So mahanap na rin natin ang value ng ating d. Dahil nahanap na natin ang value ng e Yan. So write ko lang yung equation natin. 4d plus 64 equal negative 8. Then 4d equals negative 8 minus 64. Okay, nakakasunod ba kayo? Continue. Yan. 4d equals negative 72. Finally, what is now the value of d? Sa palagay ninyo, anong value ng d natin dyan? Negative 18 po. Negative? 18? 18 po. 18, sir. 18. Tama kaya tayo. Ba't ang taas, no? Negative 18. Negative 18, negative 16. Ano ba yung equation natin kanina? Yan yung equation natin kanina, di ba? Negative 18, negative 16. But dito, negative 8, negative 6, and 17 tayo.
Samantalang dito, ang nahanap natin, negative 18 and negative 16. Tama naman yung mga equations natin. 2, 5, 1 and negative 29. 6, 1, 1 and negative 37. 6, 5, 1 and negative 61. Okay, edit nga natin. Tingnan natin yung calculator kanina. Hindi pwedeng hindi kasi makapareho yan mga anak, no? So let us try. Again, mode 5, 2. 2, 5, 1, then negative 29, 6, 1, 1, negative 37, 6, 5, 1, and negative 61. Yan ang mga nahanap natin kanina, mga anak, no? So, try natin, no? Edit natin. How come? Parang hindi sila magkapareho dito ngayon. So, 2D. Tama naman. Okay. Tingnan natin maigi. Kinapi-paste ko lang yan. 6D minus E. Tama naman. Minus 6D minus 5B. Tumama naman. And then we have equated negative 29 minus 2D minus 5B to negative 37 minus 6D minus E. Negative 2D minus 5B, transpose yung dalawa, plus 6D plus E, negative 7 plus 29. Tama naman tayo dyan. Negative 2D and positive 6D is 4D. Negative 5E and E is 4E equals negative 8. And this is equal to negative 8. Tama naman. The next, let us see. Using 7 and 8. So, inequate natin ang equation 7. Tama naman ang pagkaka-copy-paste. This one also. Negative 6D minus E plus 6D plus 5E, which is correct naman. 61 and 37. Oh, yun na. Di kayo kumikibo mga anak naman. This is 24. Tama ba? 4E minus 24. And this is 64. Mali yung na-type. Diba? And negative 24 divided by 4 is 6. Yan. Yan naman ang kagandahan ng hindi scripted eh. Yan. Is equal to negative 6 ang value. Negative 24 na banggit ko kanina pero na-type ko negative 64. So ang value ng E is negative 64. Ang value ng E is negative 6, I mean. Then proceed tayo dito. Dahil ang value ng E is negative 6, imposible kasi hindi magkapareha yan eh. So this is only positive 24. And then minus 24. Yan. Negative 8 and negative 24 is negative 32. And negative 32 divided by 4 is negative 8. Yan. So may value na tayo ng D at E. Ang value ng E is negative 6. Ang value naman ng D is negative 8. So what's next? Pipili lang tayo ng isa sa mga equation na may meron tayo kanina sa taas. At actually, kahit alin man lang piliin natin, among these three equation 6, equation 7 man yan, o equation 8, ang lilitaw na value ng F, isa lang. So, i-adapt na lang natin yung equation 6 para mahanap yung value ng F. So, using equation 6 na lang. Anyway, kahit alin naman sa tatlong i-adapt natin, pare-pareho lang ang value ng F na mahanap natin.
Ang value ng D is negative 8. So minus 8. Ang value ng E, diba yung value ng E natin kanina? Negative 6. So negative 6 yan. So we have now F. Yan yung manumano. Kanina naman, direct sa calcu. Dapat pareho ninyong alam yan dahil mga engineering students kayo. Negative 2 and negative 8 is positive 16. And negative 5 times negative 6 is positive 30. Okay, simplify natin, no? Finally, what is then the value of F? (36) 30 at saka 16 is 46. And minus 27, minus 29, I think this is 17. Positive 17. At yan ngayon ang value ng ating F. Again, summary of results para kitang-kita, no? The value of D is equal to negative 8. Ang value ng E natin is negative 6. And F is equal to 17. So what's next? We're going to adapt again our general equation of the circle, the formula. At ito yun. Adapt natin uli yan. Yan. So we'll adapt this. And by substitution process, malalaman na natin ngayon ang equation ng ating circle. At ito ang equation ng ating circle. Walang ipinagkaiba dito. After ng direct substitution, ito na ngayon ang ating equation of the circle. Na nahanap natin sa parang manumano naman. Kanina, direct sa calcu. At yan ang ating equation of the circle. Malinaw ba? Hello, malinaw pa ba yung discussion natin? Hello? Opo, sir. Okay, so we Opo, proceed. sir. Yes, sir. Ngayon naman, kailangan nating i-convert ito. What if kung pinapahanap yung center ng circle at saka yung radius? So manumalo tayo, no? If we have this given equation and we need to convert it into standard form, convert to standard form. Yan. So kailangan nating may convert yan sa standard form. And how do we do that? To convert this into standard form. Okay. Ganito lang ang gagawin natin mga anak, no? First step, ang 17 na whole number, ililipat natin ng posisyon. From left, transpose natin sa right hand side ng ating equation. Yan. So transpose natin yan, magiging equal negative 17. So what's next? Pagsusunurin ng parehong x at parehong y. So copy-paste ko uli yan. So pagsunurin lang natin, no? Cut ko yung y square. So dadaling ko dito. Yan. So tingnan natin yung sign. X square minus 8x plus y square minus 6y equals negative 17. And what's next? Apply completing the squares. So paano ba yung completing the square process? So ito lang yung unang gagawin natin sa completing the square process, no? Highlight ko yung coefficient ng mga variable na walang square. Halimbawa, ang x, ang coefficient niya is negative 8. So highlight ko yan. Ang coefficient naman ng y is 6. Yan. So in order to complete the square, ganito ang gagawin natin mga anak, no? So pag-usapan muna natin ang first two term, x square minus 8x. So paano ko ba mako-complete ang square dyan? Ang gagawin ko lang, yung 8, i-divide ko ng 2.
8 divided by 2 is equal to 4. After kung makakuha ng quotient which is actually equal to 4, ang quotient naman natin is i-square naman natin. Ano ba ang square ng 4? I think that is positive 16. Teka lang. I-redo ko lang. So plus 16. So nakakuha na tayo ng trinomial na ngayon. Nakabuo na tayo ng trinomial which is actually a perfect square trinomial para sa ating first two term na x square minus 8x. So ngayon, x square minus 8x plus 16 na siya. Now, copy-paste ulit natin yung sumunod na dalawang term, yung dalawang yan. Yan. Copy. Yan. Plus y square minus 6y. Ang 6 kapag inati ko yan sa dalawa, we have 3. If I will square it, we have positive 9. So plus 9 equal negative 17. Ano man ang idinagdag natin sa left, idadagdag din natin yan sa right. Ang 16 at ang 9, may idadagdag din yan sa right hand side ng ating equation. So plus 16 plus 9. So let us simplify it now. So mariretain yung sa left muna, no? Retain ko muna. Yan. Okay lang yan. Equal. Negative 17 at saka positive 16 is negative 1. Negative 1 and positive 9, I think this is equal to 8. Yan. So simplify pa natin. So 8 yung nahanap natin na nasa right hand side ng ating equation, no? Okay. Given these three terms, this is actually a trinomial. Definitely, sa ating given equation, makakabuo tayo ng dalawang perfect square trinomial. Ito yung una, x square minus 8x plus 16. At ito naman yung pangalawa, y square minus 6y plus 9. Definitely dito class, dahil nasa conic section tayo, kailangan ninyong ma-review ang spatial product at ang factoring. Kailangan ninyong balikan yung mga napag-aralan ninyo sa junior high school na perfect square trinomial, square root binomial ng spatial products at saka ng factoring. So, paano ba yung gagawin kong proseso dito sa x square minus 8x plus 16? Okay, recall. Perfect square trinomial. Anumang trinomial na mabubuo natin na nanggaling sa proseso ng completing the square are automatically perfect square trinomial. Ibig sabihin ito, PST yan, at ito din, perfect square trinomial. So, paano ba yung flow ng calculation natin ngayon? So, ganito lang kasimple yan. I'll just draw or write a parenthesis na naka-square. Yan. So, square ko yan. And inside of it, ganito lang kasimple ang mga terms na isusulat ko, no? Ano ba ang square root ng x square? I'll type x. Ano ba ang middle sign ng ating trinomial na to? Ang middle sign is minus sign, so I'll use minus sign. Ano ba ang square root ng 16? 4. So I'll type this. So okay na tayo sa ating first trinomial. Let us now proceed to our second trinomial. So I'll type plus, dahil plus naman ang sign. And then, ipapaktor ko ngayon ang y square minus 6y plus 9. Again, same strategy. Construct lang ako ng parenthesis na naka-square. So, square ko uli yan. Ano ba ang square root ng y square? Di ba't y? At ang middle term is may negative sign. So, I will use minus sign. Ang square root ng 9 is 3. So, I'll type 3. Equal 8. At yan ngayon ang ating equation of the circle. In its standard form. Yung kanina, general form.
Pareho lang yung dalawang yan. Although magkaiba ng format. So, ito yung ating final answer sa equation of the circle. Bakit ko binibigay pareho yan? No? Malamang sa licensure examination, ipinapahanap ang equation ng circle in its general form or equation of the circle. Maaaring ito yung nahanap mo, pero ito yung nasa choice. Kailangan alam mong i-convert ang equation of the circle mo from general form to standard form. And then vice versa also. Kailangan alam mo ring ibalik sa general form ang ating equation of the circle. Ngayon naman, paikutin uli natin yan. No? Ibabalik ko yan sa general form. Kung ibabalik mo yan sa general form, kailangan na marunong ka rin ng special product. So, convert to general form. Okay, marami pa akong sasabihin. No? Ewan ko, kakasa yung oras natin. Okay, convert to general form. I think kasya naman. Para sulit yung time natin. So, convert to general form. So, anong gagawin ko lang? I-expand ko lang yung mga binomials natin. This is a square of binomial application. Another square of binomial application. So, we have to recall square of binomial. So, kailangan niyo yan. So, I have to expand this. So, ganito ang magiging expansion ko dyan. Expand ko siya. X square. Square the first term. Twice the product of the first and the last term. X times negative 4 is negative 4x. Then twice negative 8x. Square the last term is positive 16. Then plus. Square ko ang y. We have y square. And then y times negative 3 is negative 3y. Twice it is negative 6y. Square ko ang negative 3 is positive 9. And then transpose ko ang 8 sa left. Lilipat ko na kaagad ang 8 sa left. So minus 8 equals 0. Now what's next? Simplify natin ang ating equation sa paraang ganito. Ano? I-copy-paste ko lang yan. Okay. 16 plus 9 is 25. Minus 8, I think, is 17. So, alisin ko na yung 16. Alisin ko na rin yung negative 9, positive 9 minus 8. Yan. 16 plus 9 is 25. Minus 8 is 17. So, I'll type 17 here. And then afterward, pagsusunurin ko lang yung parehong mas mataas ang degree. Ang x square at ang y square dapat ay magkasunod yan. So, copy-paste ko uli yan. Cut ko lang yung negative 8x. Then dito ko itatype yan. At yan ngayon ang ating equation of the circle. Yan. In general form. Now, balikan ko lang yung calculation natin kanina, no? Nung ang general form, kinonvert natin sa standard form dito. Now, what if pinapahanap ang center at radius ng ating circle? Diba? Pinapahanap ang center at radius ng ating circle. So, dahil na-convert natin into standard form ang ating general form ng circle, para mahanap ko, okay, find center, HK, and radius of the circle. So we need to solve for this. So para mahanap natin yan, copy-paste ko uli yan, no? May equation tayo ng circle in its standard form. At ito yon, class. Copy-paste ko lang yan at papalitan ko lang ng formula. Sir, pa-accept daw po si Christine po. Okay. Yan. So yung dito is x minus h plus y minus k is actually equal to r square. Yan.
So yun ang formula natin ng standard form ng circle. Kapag ang center is h and k. Now, kung pinapaanap ang center ng circle, given the 3 points na binigay ko kanina, kailangan ang general equation natin is ma-convert into standard equation. And then kailangan alam nyo rin yung formula na yan. And by comparison, dyan pa lang makikita na natin eh. Ito no. By comparison, h is equal to, yan, yung maka-align na yan. H is 4. K is equal to 3. And R square is equal to 8. If R square is equal to 8, definitely R is equal to square root of 8. Yan. At dahil lang 8 is factorable by 4 and 2, so pwede kong i-write yan ng R is equal to square root of 4 times square root of 2. And definitely, R is equal now to, square root of 4 is 2. So 2 square root of 2 ang ating sagot. So nahanap natin ang radius. Siyempre, finally, ito ngayon ang center ng ating circle. HK is equal to center. 4 and 3 ang mga coordinates. Yan. So nahanap natin ng ganyan lang kasimple ang mga inahanap natin. So itatanong yan possibly sa board. Ito yung unang sagot natin. Ito yung center ng bilog. At ito naman yung radius ng ating circle. 2 square root of 2 ang ating sagot. Now, maliban dyan, no? Okay, balikan ko yung sa taas. Di ba 4 and 3? So ibig sabihin, sa nga natin kung tumama tayo, 4 and 3, ito sigurado yun eh. Ito na lang ililipat ko, no? Yung point na yan. Oh, ba nalipat lahat? Yung kinuha ko lang yung maliit na circle. Yan. So if you have this circle, copy-paste ko na nga lang. Yan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. So 4 and 3. Yan ang center ng ating circle. Which is nahanap naman natin ang tama. Okay. So, continuous process tayo. Now, what if kung ganito? What is, no? Hindi ba pwedeng ito na lang ang aking gamitin para mahanap ko ang center ng bilog? I think sakto lang tayo, no? Sa ating given problem. Sakto lang yan. Hindi ba pwedeng ito na lang ang gamitin ko? Yan, ito to. Yung nahanap nating equation kanina, nasa na ba yun? Sa taas. Ito, yan. Kaya puli yan, no, sa pinakababa. Gusto kong mahanap ang center ng bilog ng madali. Ng napakadali lang. Okay. Ito yung center ng bilog natin. Okay. But, maglalagay ako ng letra dito, A and C. Yan, no? So, I'll type A and C. Yan. AX square plus EY square plus DX plus EY plus F is also the general form of the circle, general equation. Now, what will I do? Kung ayaw kong mag-completing the square, medyo na mental block ako, nakalimutan ko yung completing the square process. Yan. Ito, taktika na naman yan, ano? Bagong ituturo ko sa inyo. So what will I do? I will compare our given equation, general form of the circle, to this standard, to this general form of the circle as a formula. So ano lang ilalagay ko? Susulat ko lang yung mga value ng mga variables. A is equal to 1. C is equal to 1. D is equal to negative 8. E is equal to negative 6. And F is equal to 17 by comparison.
Yan. 1, 1, negative 8, negative 6, and 17 for our A, C, D, E, and F value. Now, if I have to compute for the value of H as the abscissa of my center, yan, equal fraction. Ang value ng D is negative 8. So, negative 8 over 2. Ang value ng A is 1. So, sasagutin natin ang value ng H. Negative is positive 8 over 2. So, this is equal to 4. So, nahanap natin ang value ng H ng ganun lang kasimple. Let us solve for the value of K. Shortcut formula yan, class. Ibinigay ko na rin para kumpleto, no? Equal. Solve type negative. Negative. Ang value ng E is negative 6. So, negative 6 over 2 times 1 equals 6 over 2, I think. Kasi negative is positive. Then this is equal to 3. So, definitely, ang value ng ating center, ang coordinate ng ating center is ito siya. CHK equal C 4 and 3. So, nahanap natin ng ganun lang kasimple yung coordinate ng ating center para sa ating circle. How about the radius? Yung bang tipong mahanap mo ang radius ng circle given lang ang ating general equation na to? So, madali lang. Hindi mo na kailangan mag-completing the square para mahanap. Kaya lang, kailangan kabisado mo yung formula. So, adapt ko na lang yan, no? Para magbura na lang tayo. Okay, ang value ng D, negative 6. Negative 8, negative 8, yan. Ang value ng E, negative 6. Ang value ng A, 1. Ang value ng F, 17. And then A is 1. So let us do it. Now, if we're going to use a calculator, let us see if it is 17 units, no? Dapat ang mahanap natin dito, 17 ba? I think 2 square root of 2 ang sagot natin kanina, no? 2 square root of 2. Type ko na lang. Makikita naman sa calculator para medyo bumilis tayo. Kasi yung time natin is limitado na lang. 2 square root of 2 units. Okay. Using the calculator, let us type all what we see here. Square root. Mode 1 ko muna. Yan. So square root. And then I'll type a fraction. Sa taas, I'll type negative 8 square plus negative 6 square minus 4 times 1 then times 17. Close. Then 4 times 1 square. Dapat makakuha ako ng 2 square root of 2. Tama. So we have 2 square root of 2 units or we have it as 2.83 units or 2.83 units. Kahit mano-mano, yun pa rin ang makukuha natin. No? Minadali ko lang sa calculator. But anyway, ito siya. No? Sige, simplify natin. So copy. May time pa naman sigurong konti. May 3 minutes pa tayo. I think sakto yan. O, mano-mano. Okay, try natin. Negative 8 square is 64. Negative 6 kapag ni-square ko is 36. And negative 4 times 17, I think this is 68. And 1 square is only 1 na lang. Equal. Again, square root symbol. And a fraction sign.
64 plus 36 is 100. Minus 68 over 4. Yan. Equal. Square root again. And then fraction again. 100 minus 68 is 32 over 4. Equal. 32 divided by 4 is 8. Equal. But, asan ba yan? Equal. Kailangan pala nakapasok. Yan. Square root of 4. Square root of 8 is also square root of 4 times square root of 2. And this is equal to 2 square root of 2. Yan. Kahit walang calcu, kaya pa rin. Units. Kaya lang, kailangan magaling kayong maghanap ng square root ng mga inexact number na, bawa yung square root of 2, hindi eksaktong decimal yan. Hindi eksaktong may perfect square yan. Kailangan may decimal yan. So, kailangan marunong din kayong mag-extract ng square root kapag hindi eksakto yung sagot. So, ito yung sagot natin ngayon. So, ganyan lang kasimple yung konsepto ng circle, yung pasikot-sikot ng ating circle concept using calculator and mano-mano. Mas mainam na alam nyo rin ang calculator kasi sa licensure examination, kailangan mabilis ka sa calculator. And hindi yung tuldok system. Kasi kapag tuldok system ka, mapag-iiwanan ka kahit alam mo yung ginagawa mo. Kailangan pa rin ng speed sa calculation. Dito binagalang ko lang dahil gusto ko kayong matuto ng maigi para mas klaro yung lesson natin. Question so far? Do you have question? Wala ba kayong gustong itanong, mga anak? Okay, hello. Are you still there listening? Apo, sir. Apo. Okay. Yes po. So yun yan ang lesson natin. So naibigay ko siya na I think naintindihan naman ninyo.